Okay, good evening once again. Welcome to our second and final game of Ako Bicol Cup Kamsur Leg dito sa Iriga, City of Iriga. So, ang main game natin ngayon is yung Nabwa versus Baaw. Partner, madaming mga notable players dito ah. Maraming notable players versus yung first game. Dito sa Bao, yung starting five nila, si Rito, si Mabayo, Consulta, Vinculado, and Imperial. Ang mga notable player dito, partner sa Bao, si Rito, saka yung Mabayo. Yun ang import nila, yung Mabayo. Kasi yung Mabayo, last time, nanood ako na ako Bicol Cup, nasa team Legazpi. Sa team Legazpi itong Mabayo na to. Headed by head coach nila nung una, si Coach Nuki. Pagkatapos, transition coach nila, si Coach yung sa NCF, si Coach Momo. Coach Momo. Yo. At Dito naman sa Nabwa partner, ang mga notable player nila is Pulgar, Redondo, Bernales, saka si Beron, ang defensive stopper nila. Ito naman si Redondo partner, ang kagandahan naman ng Redondo. Defensive stopper din to, masipag nitong bata. Pagkatapos, ang floor vision naman ng guard nila, number 1 guard nila is si Bernales, Eric Bernales. Isa din to sa top player, top guard ng player dati siya ng Iriga Oragon. Ngayon, naglalaro siya ngayon sa Team Nabwa. Ayun. So, kung titingnan natin yung matchups ng mga players between the two teams, I think maganda yung magiging exciting yung laro natin kasi parehas na team, merong mga magagaling na players na galing sa iba't ibang mga liga, galing sa iba't ibang kilalang mga universities, hindi lang sa Naga but also sa Kamsur. Ang head coach partner ng Team Nabwa ay si Coach Mark Desal. So dito sa assistant coach si Coach Lumberio, Coach ng Alvin Lumberio ng UNC, University of Nueva Cáceres. 2 points partner si Pulgar. Itong Pulgar na to is from Sorsogon. Tapos sa high school days niya is naglaro siya, senior high niya sa University of Santa Isabel, now playing for current player ng Ateneo Dinagat University. So, si Pulgar yung isa sa example ng player na masasabi nating student athlete na kung saan ginawa niyang pagkakataon yung opportunity na makapag-aral habang ginagawa din yung habang naglalaro siya ng basketball. Kasi partner, ang basketball is gateway yan sa pagiging makatapos ka ng pag-aaral mo. So malaking karangalan na naglalaro ka with benefits sa mga different colleges and university dito sa Bicol region. Partner, para yung Imperial nasugatan. Nasugatan. Pumutok, So, I think i-review ng ating mga referees at ayun naman ng ating mga magagaling na mga medics na inaasikaso yung isang player ng Baaw. Ito, partner Mabayo, talagang player to watch to kasi veterano tong Mabayo na to. Laro din to sa collegiate level sa Legazpi ba? Hindi, sa Manila. Sa Manila. Alam ko, nag-professional din to. Na-drop din to sa PBA. I think, parang gano'n, na-drop din siya sa PBA, si Mabayo. So, naka-ano sila partner, naka-full court press. Ang depensa nila sa full court press sila. Ayun. Naka 1-2-2 full court press. 1-2-2 na press. Start sila sa mas hard na defense sa one-on-one. Sa tingin ko, yun ang pinaka-game plan ni Coach Mark Dasal. Is yung pahirapan ng gandang tapal yun. Ang Baaw. Ang Baaw. Sa depensa nila. Etong Rito may tira din sa perimeter. Matangkad na, may tira sa perimeter. Pag close out mo,
Kakaldagin ka sa ilalim. Itong Rito naman kasi partner is hindi na rin siya bata maglaro kasi yung high school days niya naglalaro na din siya sa Naga College Foundation. Oo. Pagkatapos kinuha siya ngayon ng ang college team niya, current college team niya is Shepherdville. Yung Shepherdville. Shepherdville. So, yung exposure niya nung nasa high school siya, tapos naglaro siya sa Shepherdville at ngayon dito sa Ako Bicol Cup. So magandang opportunity para yung mga players natin dito sa Bicol, lalo na dito sa Kamsur, magandang opportunity para mas madagdagan at mas ma-enhance yung skill. Yun, gandang offensive rebound yun. Mukhang pag hindi nag-box out yung Nabwa, kakainin sila dito sa loob ng Rito. Itong Eric Bernales naman partner, magandang floor vision itong bata na to. Lalo na pag open court, kitang-kita niya yung open man, kung saan yung tamang positioning ng teammates niya. Yun ang kagandahan ng Bernales. Naglaro din, kung di ako nagkakamali, sa Sibisua ba to naglaro? Oo, nung college days niya, si Biswa. Ang head coach niya nung time na yon, si Coach Ray Iraula from Iriga City. Yung tinatawag natin si Big Daddy Ray Iraula. Big Daddy Ray, kung nanonood ka, magandang gabi sa'yo. Big Daddy Ray, manood ka ngayon dito. Nandito kami ni Coach Georgie, ang commentator ng sa Iriga. Kung may time ka, punta ka dito sa court nyo sa Iriga. Magandang gabi mga taga-Iriga. Arriba, Iriga. Yon, good evening. At sa aming mga fans at sa mga nagpapa-shoutout na hindi namin ma-mention sa sobrang dami. Itong Rito partner, kagandahan ng bata is may footwork. Ang fundamental ng bata na to, ang ganda. May soft touch yung bata. Sa pose, ang ganda ng pose ng bata. Ang ganda din ng mid-range shot ng bata kasi may soft touch yung bata. Kahit yung bitaw niya sa free throw is basic na basic. May follow through. Oy, sinusubukang tumakbo ng Baaw. Sinusubukang takbuhan ang team ng Nabwa. Oy, may delayed the game. Parang yung number 22 partner, may inindang sakit ngayon sa tuhod niya. Sa tuhod yata eh. Kasi ika-ika. Yung Redondo, ayan na. Uy, easy 2 points yun. Yung hustle naman ng Redondo, hindi mo rin matawagan pag nasa loob ng court itong Redondo na to. Oo. Ewan ko, may bihira din ng isang player na yung instinct ng player sa depensa, alam niya kung saan tatakbo yung depensa, alam niya kung saan yung hustle. Oo, marunong mag-anticipate eh. Hirap kasi instinct eh. Hindi yun natuturuan partner ang instinct ng isang player, yung hustle ng isang player. Oo. Nung nasa partner, nasa Ateneo tong Redondo na to, magaling tong bata na to. Tapos nag-tryout siya sa Kamsur Express sa NBL. Naglaro siya sa National Basketball League. Talagang pag ang puso ng bata na to, patay kung patay pag nasa loob ng court. Dive kung dive. Bibigyan ka ng magandang hustle at ng magandang laro. Hindi lang opensa, meron din siyang hustle na ipapakita sa depensa. Yung 50-50 ball partner, ang kagandahan. Ito maasahan mo yung Redondo sa 50-50 ball. Kumbaga pag may Redondo ka, uy, muntik. Yun naman ang partner ng disadvantage sa isang player kasi ang ganda ng dinepensa ni Pulgar sa naka-tight defense siya. Ang ginawa naman ni Bernales, sumundot siya, nag-hand check siya. Yung mga circumstances na yon, isa yun sa mga dapat mong pag-aaralan as a player, as a defender. Kasi wag mong sayangin yung depensa ng teammates mo, kakampi mo, kung ganun ang mangyayari, napapatay mo dahil sa foul lang. Militaryo, nagpapakita din. Itong number 20 ben partner. Athletic yung partner, dinukutan galing sa labas. Parang, akala ko nga, sasabihin ko pa lang, si Fulgar.
Ganon din sa ka-athletic. At may kasama pang foul. Ang ganda nung pasa. Yun nga sabi ko sa iyo, partner, itong Bernales, ang ganda ng ganda ng maganda floor ang court vision ng vision ng bata. bata. Ang ganda ng floor vision ng bata. Kaya itong Bernales na to magdi-dictate ng tempo ng Nabua. Oo, kumbaga sinasabi ni Bernales, hawak ko ang bola, sige, mag-cut lang kayo, pag open, ibibigay ko sa inyo ang bola. Saka ang ganda ng spacing na ginagawa ngayon ng Ng Nabua. ng start ng Nabua. Oo. Yung may winger sila, may flyer sila na tumatakbo. Pagkatapos sa depensa ng Baaw is na nakapokus kay Bernales, hindi nila nakikita ng Baaw na tumatakbo na pala yung dalawa sa gilid. Ayun. Pagkatapos nagkakaroon tayo ng easy basket. Kasi yung tinatawag moving without the ball. So yung transition offense ng Nabua is gumagana. Na since hindi gumagalaw yung depensa, so tinatakbuhan sila ngayon. Sayang yung pasa ngayon at hindi nag-cut yung kakampi. Yun ang dapat naman magawa ng paraan ng coach ng Baaw. Kung paano nila ma-stop itong Bernales. Kasi once na nag-spark itong Bernales na to, hindi pa to na umi-score ngayon. Wala pa eh. Oo, nagdi-dictate pa lang siya ng tempo, saka nagdi-distribute pa lang siya ng bola ng teammates niya. Kaya mamaya-maya sa tingin ko magte-take over na din yung Bernales sa opensa niya. Oo, at ito yung mga point guard na pass first. Nakita mo naman, partner, yung ginagawa ng Redondo. Yung hustle na yun, wala sa stats, yung mga deflection na yun. Mga simpleng deflection na hindi natin nakikita sa stats, pero malaking factor yon sa game. Kasi na dinideny mo, na stop mo yung momentum ng kalaban. Oh. At may possibility pa na yung hustle na yon ma-convert into turnover ng kalaban at ma-convert into points. And more possession means mas mataas yung chance na makascore at manalo dito sa laro. Maagang substitution yung ginawa ni Coach Mark ngayon. Early shuffle siya ng players niya. Kasi una-una mahaba-haba pa naman. Sa tingin ko, kaya nag-early shuffle, nag-early substitution si Coach Mark Dasal kasi kumpiyansa siya sa bench niya na mas malalim ang bench niya, up to third stringer ng bench niya. Kaya in 3 minutes, binilabas niya yung Pulgar and Beron. Oo, so ibig sabihin meron siyang magtakbuhan man, meron siyang pamalit, meron siyang fresh legs na maipapasok kapag nagtuloy-tuloy yung ganitong pace ng laro na nagtatakbuhan. Importante naman, partner, sa game yung substitution ng mga play ng coaches. Yung pacing. Kasi yung substitution, importante yon. So hindi mo naman kailangan sunugin ng players mo up to fourth quarter. Na first quarter pa lang ubos na ang ubos na ang hangin niya. Okay, partner, pakinggan natin. May report si magandang Jessa. Jessa, pasok. Good evening sa ating nagagapuhang commentator and good evening, Camarines. This is still your Ako Bicol Cup 2023 live here at Iriga City Sports Center. We are now witnessing a battle of Team Nabua versus the Team Baaw, who both dominated the Iriga City Sports Center hardcourt during their first game. I actually had a chance to interview the coaches of both teams. At sabi nga ng head coach of Team Nabua na si Coach Mar, sa kabila ng kanilang pagkapanalo, he noticed the lack of outside shooting of his players during their first game, but he pointed out that they will stick to their defense and will use the same game plan. On the other hand, Team Baaw head coach, Coach Molly, said that they slightly adjusted both their offense and defense. Dagdag pa nga ni Coach that they always open for improvements, kaya naman after ng kanilang pagkapanalo during their first game, they still master they play. Mga kasurog, this is me once again, Jessamine Navales, at makakasama nyo ko ulit for this game. Back to you, Coach Cyrus and Coach Joji. Okay, thank you, Jessa. So yun na nga yung mga game adjustments ng dalawang team na sabi nga ni dito sa team ng Nabua na kung saan yung last game yata nila is although napanalo na nila yung first game nila is
kulang pa din yung outside, hindi sila masyadong nagtitira sa labas. So I think ito yung isa sa mga aabangan natin ng team ng Nabwa na kung saan titingnan natin kung mate-take advantage ba nila yung outside shooting, kasi I think meron silang mga shooters dito sa team. And then yung sa team naman ng Baaw na sinasabi nila na they're always open for improvement, so I guess yung mga adjustments din nila na ginawa sa practices nitong nakaraang Holy Week, nitong nakaraang break ng last week is nagbubunga din. So, yun partner, may magandang knockout play doon kanina of a timeout si Coach Mark. Ayun, yung number 25. Yes, Taugan. Yung Taugan. Yan, Taugan na yan sa isa sa key player partner ng University of Nueva Cáceres. Ayun, off the bench din. Oo. Para yata ang partner na late tong Taugan, kararating lang nung Taugan, hindi nakapag-warm up. Oo. Uy, open shot yun! Ay, ako. Wala man lang ginawa, nanood lang yung depensa ng Baaw. Yun naman ang ano pinabayaan mo yung offense ng kalaban, kaya nag-suffer ang team ng 3 points. Natirahan ka ng 3, nag-turnover ka pa. Suffer ka. Sabi nga ng mga both coaches na kailangan natin ng adjustment. Kasi nung first game, kung natalo tayo, kung nanalo tayo ng first game, lahat, win or lose, kailangan natin ng adjustment sa game. Ayun. Kasi lesson learned o life lesson ng isang bagay na para kung gusto mo mag-improve ang teams mo, ang players mo, kailangan mo ng adjustment through stats, through PER, players efficiency rating mo. Ayun. At ayun din, tamang-tama din yung timing ng timeout ng team ng Baaw na kung saan bago pa man matigil yung momentum, uy, nahiya si ate. Oo. Huwag ka nang mahiya, huwag kayong mahihiya. Mawiwili tayo nito, Mawiwili Coach tayo Joji dito sa Iriga. Kaya Ganito pala ang nakikita talaga natin mga tanawin. Yun. Kaya pala ang mga players playing inspired basketball. Nakakatuwa naman pala dito sa mga Iriga. fans. Maraming magagandang dilag. Yun. Coach Joji, kailan ba yung next game dito? Uulitin natin to. Yan, balik tayo dito. Nakaka-inspire. Oo. Kung tayo nga nai-inspire, paano na lang tong mga players na to na naglalaro? So, running score 20-14 in favor of Nabwa. Last 1 minute and 52 seconds of the first quarter. Uy, may bumagsak doon, partner. Sa game adjustment partner, importante yung substitution ng players. Kasi pag ang player mo, sinunog mo ng sinunog, ang problema mo is yung consistency pagdating sa end game, lalo na sa fourth quarter. Kaya importante sa player yung balance time mo pagdating sa substitution mo, kung ilang minuto mo siya gagamitin sa loob ng court, kung kailan mo siya ipapasok, yung timing nung pagpasok at paglabas niya. Oo, kasi importante, sinasabi mo yan na yung timing sa pagpasok at paglabas. Kasi din, importante yung ilalabas mo yung player na lalo pa yung timing na kahit pa meron siyang momentum, siya yung nagsuscore, pero hindi mo pwedeng antayin na andyan lang siya hanggang masunog yung player, masunog yung bata. So yung timing na ipapahinga mo siya ng konti, ipapahinga mo muna, and then by the time na ipasok mo, ma-maintain pa din yung team yung momentum. At importante din, partner, yung fresh legs. Lalo pa kung yung laro is nagtatakbuhan. So pag ganito na fast-paced ang laro, importante yung kung gaano kalalim yung bench or kung gaano mo ipipace yung players mo na sa buong 40 minutes, meron ka laging maipapasok na fresh legs. Partner. Ayun, 14 foul na ng Nabwa. Nabwa. Mukhang nagkaka-fisikalan.
hirap pigilin ito. Ang hirap pigilin sa ilalim. Uy, turnover. Gandang layup. Running score 24-14. Paunti-unting umaalagwa ang team ng Nabwa. At ang isa pang turnover. Uy! Ano yun? Yung si Bernales partner. Yung 3 points. Oo, kasi yung Bernales na to partner, nakalaban ko na rin to way back 2019 sa Iriga, yung under 6 feet. Itong player na to, orthodox player to, wala tong forma. Miski anong forma nito, bumibitaw to. Yung bitaw niyang ganyan sa tres, oh. Oo, orthodox player ang tawag natin partner dyan. Yung walang forma, basta tatapon, pero consistent yung bata. Ang hirap depensahan ng mga ganitong players. Yun ang laro ng Bernales. Ano to, partner matandang, mas nakatatandang kapatid ni Eric Bernales. Ayun. Kumbaga, bumitaw ng floater sa 3 points. Shoutout pa lang partner doon sa pinsan ko kay Carlo Revilla. Nanonood siya. Ayun. Ang daming mga nanonood na nagpapa-shoutout. Daming coverage na ng Ako Bicol Cup, Kamsur. So kaya ginaganahan lalo yung mga players na maglaro. Hindi lang dahil sa mga gandang fans na nanonood dito sa Iriga Sports Complex, but also dahil sa live coverage na mapapanood hindi lang dito sa Kamsur pero sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Umaabot pa nga ng Bulacan. Yun, may foul. Itong Taogan na to partner, more on offensive side ng laro ng bata. Oo. Yung disadvantage na naman ng Taogan is wala siyang depensa. Ayun. More on focus siya sa ginagawa niya, more on offense. Kaya gusto ko parating masyadong mataas ang score niya every game. So, more of offense at hindi siya masyadong dumidepensa. Yung isa ko din pinsan, nanonood din from San Fernando, Camarines Sur. Ayun. Si Iboy Revilla, kapatid ni Carlo Revilla. Ayun, hello sa mga taga San Fernando. Magandang gabi sa inyong lahat. Ang aga ng rotation partner ni Coach Mark. Oo. Halos yung first 5 niya nasa bench na. And 27-14 lamang ang Nabwa. Uy. Ang partner, ang athleticism ng mga players ng Nabwa. Mas athletic ang mga players ng Nabwa versus players lang. Yun, mapapasmile ka na lang. Oo nga talaga. Ba't ang raming magaganda talaga dito sa Iriga? Babalik po kami dito. Oo. Pa-schedule ka naman, coach, sa next game kung Iriga na naman. Yes. At mukhang ito yung adjustment. May adjustment na ginagawa yung team ng Baaw na mukhang sinasabi na try natin na i-contest yung kanilang mga outside shooting. At kailangan nating dumipensa para hindi mamaga yung kalamangan. Makikita yung mga game highlights na kung saan yung mga magagandang pinakita ng bawat teams. Kung gaano kabagal yung umpisa ng first game natin, partner, is dito naman is kabaliktaran. First quarter pa lang, ang bilis na ng tinatakbo ng opensa. Itong 27-14 na to, high-scoring ball game. It's a high-scoring ball game.
Dito naman partner sa sa Bao, kailangan mag-step up ng Mabayo. Kailangan mag-step up ng Mabayo. Okay. Okay, partner. Titingnan natin yung sa stats yung ng bawat team. So, unahin natin yung sa Nabwa. Yung notable player is Nigamo na merong 6 points, 2 rebounds, 2 assists. And then, sa kabila naman, yung Rito is merong 4 points. At yung Taugan, merong 5 points, 1 rebound, and 1 block. So, kung makikita natin, paunti-unti, yung score ng bawat team is pinagtutulong-tulungan ng kung sino man yung nasa court. It's more of a team effort. At yung parehas na team, maganda din yung pinapakita nila na depensa. Ayun. Nag-umpisa na ding mag-score yung Redondo. May Pag-start partner ng second quarter, binalik na naman ni Coach Mark Dasal yung starting 5 niya. Oo. So, ito yung kagandahan na meron kang malalim na bench. Kasi every time na magsa-start yung quarter, meron ka palaging fresh legs na kung saan, sabi mo nga kanina, hindi masusunog yung players. Na sa buong 40 minutes, kaya nilang ma-maintain yung intensity at yung momentum na inumpisahan ng team ng Nabwa. So, mapapansin natin na dumadami, medyo madami-dami na din yung mga tao na nanonood dito sa Iriga Sports Complex. Yun. Ganda. Ang taas ng talon ng Pulgar. Ayun, nakakuha pa sila ng deflection. Ayun. Yun ang kagandahan partner ng isang Eric Bernales. May isa siyang player na kagaya ni Pulgar na tumatakbo sa basket, yung tinatawag nating rim run. Oh, yun. Kaya nangyari doon, easy basket, back-to-back basket itong Pulgar from post, binigyan sa post, pagkatapos yung ganda ng footwork, ang ganda ng pivot, turnaround shot, pumasok. Pagkatapos naman, another na naman, rebound, defensive rebound ng nabuha yung bola. Ganda naman ng rim run ng Pulgar. Kitang-kita naman ng Eric Bernales kung saan yung open shot, open man na nakuha niya by easy 2 points na nakuha ng Rodney Pulgar. Oo, ito yung kagandahan pag meron kang point guard na may magandang court vision. Kasi kapag tumakbo, pag nakita niya na open yung kanyang kakampi, mabibigyan ka ng bola. At ito naman yung adjustment na ginagawa ng coach ng Baaw na I think baka mag-shift yung yung depensa nila sa zone. Na sinasabi din doon na kailangan nilang i-stop yung outside shooting by giving them a tight defense. Yun. Walang masyadong pressure yung pagbaba ng bola. Ganda ng pasa. Hindi lang siya na-convert at mananatili sa Baaw yung bola with 14 seconds in the shot clock, remaining time of 8 minutes and 20 seconds of the second quarter. Yun ang delikadong pasa, partner. Yung problema ng partner ng pasa na yun, yung safety niya masyadong malapit. Oo. Kaya nakita naman ni Eric Bernales na hindi na tawag natin evident. Oo. Evident, kitang-kita. Tsaka yung mga pasa na yun yung delikado kasi unang-una,
ang bagal ng trajectory ng bola. Na kung ganun kalapit yung sa depensa, mataas ang percentage at yun na nga yung nangyari na nagresulta siya sa turnover. Ito partner number 22, binalik na naman from Baaw. Ito si ace guard nila to eh. Pag nandyan sa gandang dukot sa ilalim yun, Pang-veterano partner ang galawan ng Mabayo. Mabayo, oo. Yung kanyang mga dukot, ayun, knockout play. Hindi pwedeng matulog sa depensa ng ganon-ganon na lang yung team ng Baaw. Kasi kapag during the entire ball game, ganon yung ipapakita nilang depensa, magiging easy picking yung basketball, magiging easy win yon dito sa team ng Nabwa. Yun, muntik nang magresulta yon sa turnover points. Mabuti na lang din at nag-turnover yung Nabwa. Kung hindi, easy 2 points na naman yun. Nakaman defense ang ngayon partner. Oo, nakaman. Ang Nabwa. Nakaman ang Nabwa. Binalik na naman to partner rito. Oo, nakapahinga na yung rito. Nakapahinga yung rito. Inside-outside, pinapatay ang Baaw sa inside-outside game. At sabi nga natin, mas madaming turnovers, mas madaming pagkakataon, ang kabilang team na makascore. At yung turnovers. Doon sa sequence and partner, 2 versus 3 yung naging ng transition doon. 2 defense, 3 offense. Oo. Ano nangyari? Ang problema ng Baaw is yung sobrang bagal ng pagbaba nila. Oo. 2 versus 3. Nag 2 versus 3. At since magaling yung guardia nila, hindi mo din alam, ano ba, i-close out mo ba yung guardia na yon or bibigyan mo ng space kasi di mo alam kung titira or papasa yung Bernales. Yon. 37-19 in favor of Nabwa. Remaining time, 6 minutes and 25 seconds of the second period. Yun, maganda din partner yung defensive stop na yon na pinakita kanina ng Baaw. Sa transition partner, nagta-take over na yung Mabayo. Oh. Para nag-iinit na yung Mabayo Nag-iinit. Pero mukhang kailangan niya din ng suporta mula sa kanyang mga kakampi kasi hindi niya kayang buhatin yung team ng siya lang. So he is putting the team on his shoulders dito sa second quarter. First free throw is good. So kahit papano nabawasan, 17 na lang yung lamang ng Nabwa na paunti-unti mukhang ang gustong gawin ng Baaw is try to keep it close hanggang sa may pagkakataon din kasi mabibigyan din sila ng pagkakataon na magkaroon ng string of baskets na magkaroon ng mini run na mas lalo pang mapababa yung kalamangan ng Nabwa. Sayang yung pasang yun partner, nagresulta siya sa turnover. Ang selfish play naman partner. Ang problema naman hindi nasalo yung sa backdoor cut na yun. Ganda sana ng opening na pasa galing kay Redondo, open na open. Unselfish sana kaso yun lang hindi na convert. Nag-result sa turnover. Yun, ganda ng ikot ng bola.
Inside, outside. Sabay move without the ball. At natutulog. Nahuling natutulog yung depensa ng Baaw. At ito yung isa sa mga adjustment na kailangan nilang gawin kung gusto nilang manalo, kung gusto nilang makahabol dito sa ball game. At yung kanilang possession resulted to a turnover which in turn naging turnover point. Ayun, sunod-sunod yung turnover at maganda yung pressure na pinapakita, ginagawa ng Nabwa. Na dahil doon sa mga turnovers na yun, lumobo yung kalamangan ng Nabwa to 20 points. Yun. Malaki-laki ang hahabulin ng team ng Baaw sa second half. Uy, gandang pasa yun. Easy 2 points para kay Rito. Sayang yung tirang yun. Hindi pumasok ang 3 points. 4 minutes and 25 seconds. Uy. May nakita pang foul. Warning for penalty na ang Nabwa. Dito sa second quarter, partner, mas agresibo yung ginagawa ng Nabwa. Kaya mas early silang pumunta sa 15-foot line. Iyon. At kailangan nilang i-take advantage yung mga ganitong pagkakataon. Lalo pa na sila yung naghahabol. Kasi nga, sabi nga natin, kaya nga siya free throws kasi you are expected to make those shots. At nasayang yung dalawang pagkakataon na yon. Yan yung sinasabi sa free throw na puntos na naging bato pa. Walang masyadong movement. Kung mapapansin mo, walang masyadong movement yung opensa ng Baaw at mabuti na lang may magandang drop pass doon sa ilalim. Ang substitution ni Coach Mark Dasal pagdating ng 4 minutes, pinapahinga niya na yung starting 5 niya para gamitin niya naman sa third quarter. Oo. Kasi yun yung nagiging pattern niya sa substitution niya. So, ibig sabihin, ganon kalalim yung kanyang bench na kayang masustain yung momentum na inumpisahan ng kanyang mga first stringers na kapag pinasok yung second stringer, same pace, same aggressiveness, same momentum ang ipapakita not only sa offense but also sa defense. At kung ganon ka-open ang tira na ibibigay, meron siyang all day para tumira, maipapasok at maipapasok talaga yung ganon tira. Ganda ng pasa. Yun yung pasang kitang-kita mo na talaga ng sobrang linis. Ganda nung transition na touch nung Bernales, pinasa doon sa middle runner ng team Nabwa. And partner, dapat masolusyonan ng coach ng Baaw kung ano nangyari sa kanila. Oo, nga, kinakain sila sa transition offense ng team Nabwa. Kapag hindi nila yun na gawa ng paraan, nako, lolobo at lolobo ang kalamangang ganito. Yun yung mga tirang akala mo hindi papasok eh. Ganda nung ganda nung touch pass nung binigay nung
Itong Bernales. Itong Bernales kasi sabi ko nga orthodox player to. Walang forma to, miski sa half court tumitira to. Miski naka-cross legs titira to. Bernales na to. Kaya hindi mahirap din bantayan eh. Oo. At pumapasok yung tira. Mga tinatawag nating awkward shot. Yon. Pwede pala to sa mga contest. Oh, exhibition. Pwede yung partner. Si nakadikwato tumitira. Yon. Kasi kahit nung nasa Sibisua pa yung Bernales na, yan na talaga yung ano niya eh. Hindi, yung kapatid yung partner. Ano? Yung nakakatandang kapatid ni Yun Eric. ba yun? Oo. Yun. Oo, yun. Yung number 19. Ayun. Yung nakababatang Bernales ngayon nasa bench. Si number 2 yata yung si Eric Bernales. Na naging pair din natin nun sa Kamsur Express. Doon sa second season ng second season yata. I think second season yata ng Kamsur Express. Oo. Second season ng NBL. Uy, open all day. Ay, hindi pumasok. Kulang sa vitamins ang tira. Okay, partner, may report si Jessa. Jessa, pasok. Well, thank you, Coach Cyrus and Coach Georgie. Masyado nga tayong pinapakitaan ng mga nakakabilib na basketball skills ng dalawang team na ito. But as of now, the momentum remains to Team Naba as they're maximizing their defense. Kaya kasalukuyang nahihirapang sabayan ito ng Team Baaw. However, as part of sportsmanship, this team remains resilient and making sure to keep their composure para tuluyang makahabol. As much as possible, Team Baaw needs to not just double but to triple their efforts dahil sa patuloy na paglamang ng Naba. That's the latest for now. Back to you, Coach Cyrus and Coach Georgie. Okay, thank you, Jessa. Yun na nga, yung sinasabi na based nga doon sa report ng ating courtside reporter, na yun, yung team ng maganda yung pinapakita na depensa at hustle ng team ng Nabwa. At para makahabol yung team ng Baaw, kailangan nilang hindi lang mag-double time, but also mag-triple time ng kanilang effort. Kasi yung mga easy shots, yung mga open shots, hindi nila naipapasok. At namamagana ang lamang sa 22 points with the last 1 minute and 52 seconds ng second quarter. Gandang ikot. Yun na nakakuha ng offensive. Oh. Yeah. Ang bola balik sa team ng Nabwa. Balik sa Nabwa. Kung titingnan mo dito sa dalawang team sa mga players, akala mo yung team ng Nabwa ang naghahabol. Kasi kahit pa lamang na lamang sila, andun pa din yung kanilang intensity na na-maintain mula nung first quarter hanggang dito sa later part ng second quarter. Same intensity. Kumbaga, eto si Coach Mark, kahit sinong player ang hugutin niya sa bench, nagpapakita. So, he has the luxury of time na ipahinga yung kanyang first stringers na pagdating ng third and fourth quarter, meron siyang fresh legs na pwede pang mas lalong madagdagan or maibaon yung team ng Baaw. Maganda yung ginagawa ngayon ni Coach Mark, yung players tempo ng niya, ng team niya. Lalo na yung may fast pace, may slow pace siya na ginagawa. Kaya hanggang ngayon, lead pa rin ang Nabwa by double digits. Kasi yun nga, sabi mo nga partner na yung pacing ng laro na ginagawa ng team ng Nabwa is alam niya tamang-tama lang yung timing kung kailan bibilisan at kung kailan babagalan yung laro. Yan naman ang partner sa philosophy ng isang coach. Paano mo mapipigilan yung mga fast tempo na game? Oo. Kailangan mo sa game is yung tinatawag nating soft press.
Ibig sabihin, may delay ka sa game, may pressure ka sa opensa ng kalaban. Kasi kung pinapabayaan mo, kagaya ng ginagawa ngayon ng Team Baaw, ang nagiging main problem nila, pinapabayaan nila ang Team Nabwa na tumakbo ng tumakbo. Anong dapat mong gawin? Dapat i-secured mo ang defensive or offensive rebound. And secondly is yung magkaroon ka ng soft press, magkaroon ka yung bigyan mo ng depensa na mas maganda or tight defense na tinatawag natin. Oo, tsaka ito din yung pagkakataon na ang pwedeng gawin na adjustment ng Baaw pagdating ng second half is wag silang makipagsabayan dito sa takbuhan na nilalaro ng Nabwa. Kasi nga mabilis yung pace na gusto ng Nabwa at itatry na takbuhan ng Baaw yung ganitong fast pace ng laro. Kumbaga para mo na din lang binibigyan ng gasolina yung Nabwa na tumakbo pa ng tumakbo. So ang pwede na lang gawin dito is to try to slow down the pace of the Bolton. So end of the first half, running score 54-33 in favor of Nabwa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Okay, back to the ball game, partner. Game adjustments. Okay, partner, sa team na ba, kailangan lang game adjustment din lang. I-stop sa paint yung Rito. Malaking bagay yung ginagawa kasi nung Rito sa paint na kinakain sila. Talagang pinopersa ng Rito. Number 2 is yung contest yung Mabayo. Nung second quarter, yung Mabayo nag-take over. Kailangan naman natin dito sa adjustment ng game, stop paint. Stop natin sa paint yung Rito and Mabayo. Force natin ng team na buwa force natin out shots for low percentage shot, lalo na papuntahin natin sa labas para mas lalong bumaba yung shooting percentage sila. Huwag natin silang papasukin. Sa team bao na naman, step up yung mga bench player. Ang problem natin yung dalawa, Mabayo and Mabayo, Rito and Taugan na nag-score ngayon. Lalo na yung Team Bao. Stop natin yung transition offense ng ginagawa ng Team Nabwa. What's natin yung backcourt cut. Lalo na yung backcourt cut, kinakain sila ng backcourt cut kanina. Kasi yung mostly ng players ng team Nabwa is athletic talaga. So, tapos deny natin yung first pass. Yun ang pinaka-importante sa lahat. Once deny natin yung first pass, lalo na sa guard, para hindi sila makadistribute ng bola. Lastly is yung slow game tempo natin by soft press. Yun dapat ang gawin ng Team Bao para may stop nila yung transition offense ng Team Nabwa. Okay, partner. Tama. So, I think ito yung quarter. Umpisa pa lang ng third quarter na meron pang 9 minutes and 10 seconds ng third quarter. Kailangan gawa ng paraan ng Baaw to stop the bleeding. Ika nga. Kasi kung hindi, ay nako, lolobo at lolobo ang lamang ng Nabwa. So, partner, ito naman yung mga notable players ng dalawang teams. Unahin natin yung Team Nabwa. So, yung Taugan, merong 7 points, 1 rebound. At yung Rito is merong 8 points, 2 rebounds, 1 block, and 1 steal. And dito naman sa team ng Nabwa, yung Tortoles, meron siyang 8 points, 5 rebounds, 2 assists, and 2 steals. At yung Bernales, merong 9 points, 1 rebound, 1 assist, and
1 steal. So, sabi nga natin, nakadepende na lang kung paano mag-a-adjust yung team ng Baaw para kahit papano mabawasan yung lamang ng Nabwa. So, dito, kailangan yung patience nila in terms of offense and defense. Kasi pag ganito kalaki partner yung kalamangan, kailangan nilang unti-untiin, one step at a time. So, bago tayo let's hear it from beautiful Jessa, yung head coach ng Nabwa. Take it away. Thank you, Coach Cyrus and Coach Juji. Here with me is the head coach of Team Nabwa, Coach Mark Dasal. Good evening, Coach. How was the feeling na lamang kayo all throughout the game? Actually, hindi namin iniisip na lamang kami. We started yung third quarter na 0-0 ang score. We need to stick with our plan to limit Taugan. Kasi as we all know, Taugan is a dangerous man pagdating sa court, no? Player ko yan sa UNC, so kilala ko yung taong yon. So yun lang namin. Ayan, Coach, ano po yung masasabi nyo sa performance na pinapakita ng inyong mga players as they are continuing making proud the municipality of Nabwa? Ako sa totoo lang natutuwa ako sa ginagawang effort ng mga players nasa sarili nila kung paano mananalo eh. Ang isa kasi magpapatalo sa amin kung yung defense namin maging lamya eh. Yun lang naman yung namin doon. Stick namin sa defense, 100% bigay namin ng defense every time. Yes, I agree, Coach. At napansin ko din na napakaganda ng communication ng Team Nabwa. So yan muna ang latest for now. Back to you, Coach Juji and Coach Cyrus. Okay, thank you, Jessa. So yun na nga, yun yung gagawin ng team ng Nabwa is yung pigilan yung player, lalo na yung Taugan. Kasi sabi nga ni Coach Mark ng Nabwa, kapag nahayaan or kapag napabayaan yung Taugan sa depensa, magiging sakit ng ulo nila at baka maging siya pa yung mag-spark or mag-umpisa ng run ng Baaw para mahabol yung ganito kalaking kalamangan. And yun din, yung disiplina ng mga players, makikita din natin dahil nga kahit pa ganito yung kalaki yung kanilang kalamangan, at they stick to the game plan, they stick to the type of defense na pinakita nila mula ng first quarter hanggang dito sa early minutes ng third quarter. So nagre-resulta siya na na-maintain nila yung lamang nila. So yun din yung importante, yung disiplina sa players at yun din yung communication. Na maganda yung communication ng players, hindi lang sa offense at hindi lang sa defense, but also kumbaga nagkakaamuyan yung mga players, partner. Oo, partner. Tama yung sinabi mo kasi importante yung complementary. Oo. Nagko-complement yung bawat isa. Yun nga, partner, sabi ko, yung game adjustment na hindi nagagawa ngayon ng Team Baaw, yung ma-slow nila ang tempo pagdating sa transition. Kaya sabi ko nga isa sa dapat maging game adjustment nila, magkaroon silang soft press lalo na sa transition. Ang nangyayari kasi, pinapabayaan lang nila tumakbo, saka yung spacing nung ginagawa ng Team Nabwa, mas mabilis silang bumaba, lalo na yung 3 to 4 players nila, mas mabilis bumaba kaysa sa Team Baaw. Ang nangyayari, ang Team Baaw is mostly ng players nila, dalawa lang bumababa. Kaya nangyayari, go sa easy basket. Easy basket, 2 points. Easy 2 points, easy transition. So, kaya natatakbuhan sila. Okay, balik tayo kay Jessa, kasama ang head coach ng Baaw. Jessa, take it away.
Thank you, Coach Cyrus and Coach Joji. Kasama ko naman ngayon ang head coach ng Team Bao, ang napakapoging Coach Molly. So, good evening, Coach. Ano yung mga adjustment mo so far kasi napakahigpit ng depensa pinapakita ng Team Nabwa? Actually, yung adjustment namin before game, nangyari lang siguro first 3 minutes ng ball game. Tapos medyo naano kami nung nawala agad si Imperial sa first 5. Medyo nanghina yung team. Kumbaga nawala sa diskarte. Tapos ngayon, nag-adjust kami ulit third quarter. Nag-small ball kami. Kaya yan.